Yung mukha, napunta talaga sa mukha ko. Yan ang pinakauna doon. Live na tayo, Dad. Paano na phone mo? Hintay tayo na mag-games na. Yan, isang maulang umaga po sa inyo. Grabe ulan na mag-isang buwan na. Tayo tayo ng mga Bago magpasko. makakasama. Isang beses lang yata uminit dito sa Bicol. Ayan, good morning sa inyong lahat. Meron tayong isang viewer. Hi, Faith! First. Good morning, Faith. First honor si Faith. Nakaabang. Gusto ka naman, anak? Yung mga mahilig. Ay, wala tayong mic, Dad. Oo, sa akin. Naka-open na? Tyron Tamsakmatic, hello sa'yo, mate. Kamusta ka naman dyan? Sa Dubai ka ba? Yan yung mga mahilig mag-drawing. So, meron ako dito ang sketch pad. Ang code nito is, joke lang. Wait lang, Dad. Check natin yung ano. Abu Dhabi. Okay, so naririnig tayo. Assalamualaikum. Get free shipping with Shopee. Assalamualaikum. Marwin Pakay. Hello, anak. Good morning, ma'am. Liza Jane Kalupit. So, ayan na. Sasabay kasi natin yung ating live. Mamaya explain ko. Mary Ann, hello. Mary Ann, hello. So, yan, binabati ko ng good morning mga viewers in the house. Kamusta po kayo? Puzzle ito. Pinuna mo na. Okay, we have 9 million viewers. So, sa aking mga estudyante, standby lang muna po tayo ha. So, unahin natin yung pasasalamat. Diyan lang kayo muna. Maganda na ito. Hidden message. Everything is beautiful. Because that's from the heart. And then, happy viewing sa mga taga Santiago, Iriga City sa Review Family. Lakas ng ulan. Wala, lagi naman talagang malakas ang ulan dito. Sino pa ba? So, 11 million viewers. $13 million. Ano? Tingnan natin, para makita yung iba. Hey, say thank you to our sponsor. Thank you, sponsor! Thank you, Tita Manay. Say thank you, Tita Manay. Thank you, Tita Manay! Ay, look at the camera when you say thank you. Hello! Okay, go. Go, get into Flying kiss. I need You need what? paper. Paper. Yes, I don't have any paper for a cup. Come here. Now this one No, baby, that's... for my phone. Yeah, that's for your food. Yay! Go, get inside na, anak. Please. This is what I do. Come here. Come here. This one. Go there na. Get inside na. May sketch ano to? Sketch pad to.
Hanapan mo na muna siya ng papel. Oh, go with daddy first. Sige. What is this? No, anak. Salamatan muna natin yung sponsor. We will give you some Mami, dito. hawakan ko ito habang nagbibigyan ka dito. Okay, sige. Thank you, sponsor. Tita Manay, say thank Thank you, you, Tita Manay. Tita Manay. Saka ito, papasalamat ko. Okay, go. Okay, go. Thank you, Tita Manay. Love you. Oh, get inside na. I want to take Ay, anak, no. So, we have 21 viewers. Okay. So, ayan nga. So, let's go back. Kulit ng aking anak. So, first off, masaganang pagmamahal po sa inyo. Kahit walang tigil ang ulan, is we still have to celebrate each day na binibigay sa atin ng Panginoon. So, ayan, ang live po na ito is to reciprocate gratitude. Kung nakikita nyo po, ano po yan, padala po sa atin ng sponsor from si Tita Manay from Arizona. USA, Arizona. So maraming salamat po. Actually po talaga, pinadala niya sa aming team leader na si Sir Oragon Hani. At ito po ay bigay ng ni Tita Manay daw sa The Prospect sa aming dalawa. So maraming salamat po. Very timely po kasi meron po tayong tinutulungan ngayon yung mga pamilya ni Lola Teray. So, ipamimigay po natin yung mga school supplies na to. And, si Pai Ingo din, pumunta din po siya dito kanina. Ayan si Pai Ingo, I would like to comment Pai Ingo. Si Pai Ingo po, kung mariremember mo, siya po yung binigyan ng bahay at lupa at pedicab ni Ate Boots from Houston, Texas. So, pinagawan po natin ng bahay. Ang maganda po kasi dyan, pumupunta po siya dito, hindi para humingi or kung ano man. Nagbibigay po siya, nagsishare po siya ng mga tanim niya na gulay sa aming mag-asawa. So, nakakagaan ng pakiramdam kasi nagre-reciprocate siya ng gratitude, diba, sa atin at sa ating mga sponsors. So, maraming salamat. Hats off kami sa iyo, Pai Ingo. So, keep it up. And sana yun kasi talaga ang gusto natin. Ang advocacy natin talaga sa The Prospect ay mag-educate and mag-inspire to create an awareness for the people to have sustainable income or to have sustainability. So, yun talaga. Hindi yung magbibigay ka lang ng magbibigay because you have sponsor. Hindi po. Tutulungan natin sila na Turuan kung paano sila maging, tawag doon? na magkaroon ng sustainable income. Para pag wala na hindi na tayo tumutulong kasi hindi naman to forever. Kaya na nila. So, bibigyan natin sila ng pag-asa to push and to move forward. So, kaya, maraming salamat. Napaka-grateful po kami mag-asawa sa ating mga sponsor. Kasi kung wala po kayo, so, hirap po talaga tayo na magbigay ng ganun, na magbigay or ng advocacy natin. So, maraming salamat. Again, we are grateful to you, sponsors, at lahat na sponsors. And para po ngayon, anak, please get inside. Kasi wala akong face. Please get inside, Anna. Please get inside. Let's go, I will give you something. Please get inside. Give me this. Yana, get inside. That mommy gusto ko kasi. Okay, come here. Bye-bye. Kulit ni Yana. So, and, ayun, kaya nga, so maraming salamat, Tita Manay. Sobrang grateful po kami na kasama po kami sa nabigyan nyo ng ganito. Very timely and isa po ito sa makakatulong sa ating mga bata na mag-aral. And thank you din po sa bigay mo kay Ana. Ito, bigay po yung Tita Manay kay Ana. And yung mga Barbie, mga dolls. And maraming salamat po, Tita Manay. And ito, tuwang-tuwa po yung anak ko. Sobrang tuwang-tuwa yung anak ko. Thank you so much. Ang makulit kong si Yana. So, ayan.
Okay, so, and gagawin din po natin tong opportunity. Nandyan po yung mga estudyante ko. Kasi, 2 days na po suspended ang class. And next week po ay, they will be taking their second quarter exam. So, wala po tayong ibang paraan para mag-review. So, magre-review po kami ngayon dito through our live sa YouTube. Mas madali po kasi mas stable yung quality ng video sa YouTube. Kaya prefer ko yung YouTube kasi over sa FB. So, thank you so much sa ating mga estudyante sa pag-respond sa call. Kulang pa kayo, so pasukin nyo na yung iba. Kailangan natin mag-review. There's no other way to review and time to review. Ito lang. So, i-share nyo na sa mga klase nyo. And mas maganda dito, pagkatapos na yung time natin, you can always go back to the video para ma-perfect nyo yung exam. Yehey! Perfect ba? Comment kayo mga anak. Perfect ba natin ang Araling Panlipunan? Ayan, andyan na sila. Tulog pa daw sa iba. Gisingin na. Alas 9 na mga anak. Dapat maaga kayong, although umuulan at masarap ang matulog. Kahapon dapat to, kaso sobrang sumakit yung ulo ko. Lumabas po kasi kami, baka naulan na. Ayan, ayan na sila. So, hindi ko na kayo maiisa-isa, hindi ko na kayo masya-shout out. Maulan na umaga, shout out kay Mrs. Aragon Honey, nandito siya. So, maraming salamat ka. Zealous Farm and Ed TV, shout out po sa'yo. Tyron Tamsakmatic, hello classmate, nasa Abu Dhabi po siya. So, aking mga estudyante, hindi ko na kayo maiisa-isa. Please share na yung live para mamaya after nito makapag ano na tayo. Kakamata ko pa lang ani, ma'am. Very good. Kakagising lang pero magre-review na. Hello, Laika. So again, thank you so much, Tita Manay from Arizona, USA. Thank you so much, Tita Manay. Po, ang dami-dami. So ito, mga crayons. Bakit ako yan? Ito, crayons. Ang dami yan. Ang daming sets. Ito po siya. Okay lang. So, ayan. And ito, mga fold, mga, ano ba itong tawag? Binder. Binder. Binder or hardboard na ano. I'm not sure kung anong name nito. Ayun. Tapos may mga bag, mga sketch pad. Oh my God. Iba't ibang workbook for kids. Ayan. Dami-dami. So, ibibigay po natin yan. Ang iba bibigyan natin din siya sa Isiana. Ayan na. Nauna na siya. Maraming tutulong kabataan dito. Ito para sa akin ito for the pictures. Meron pang sa ayun na. So, malaking tulong. Ito lalo na po para hihingi din po ako nito makakatulong ito sa akin sa school. And, ayan, siyempre kay Patricia K. Ramos, kung yun, kasi bibigyan ito ate, mga gamit ba sa ulo mo sa school. So, Good case pencil. share lang natin sa mga estudyante. Mahaba-habang review to, so aantayin ko kayo, yung mga wala pa, pwede muna kayo mag-breakfast. Actually, you can take your breakfast while listening to our review, students. It's okay na, mag-luluto muna. Okay, luluto ka muna sa Mr. Dacosta. Lulutuin ko yung yung bala ni Paingo. Wow! So, nagdala po ng Gulay. gulay na puso ng saging sa kayo. Ang sarap naman gataan. Masarap kasi yung gataan. Tapos lagyan ng tuyo. Tapos sardinas na ito. Kasi bagay yan sa maulan na panahon. So, yan.
Nagpakamot pa talaga ng likod. Wait lang, dito. Masyado ka ha. Masyado Parang ka. pusa. Thank you, Dad. Ayan na. Ano pang gusto? Massage? Hindi. Niluto ka na, gutom na ako. Again, Tita Manay, thank you so much for Tita Manay. Tita Manay, shout out sa iyo. Maraming salamat. So, shout out po sa inyo, sa family mo sa Arizona. Please correct us if we're wrong. Pero, na-confirm ko naman kay Kat na taga-Arizona po kayo. So, thank you so much. Gusto ko rin pong i-shout out at bigyan ng pasasalamat. Because we're always grateful for our sponsors. Malaki man o maliit ang tulong. Hindi po tayo nagbe-base dyan. Kasi po, basta tumulong ka at binigyan mo ng pagmamahal ng tulong, napakalaki na po yun for all of us. Lalong-lalo na po sa mga tinutulungan natin. Kahit maliit man po yan, or malaki, it will definitely change their perspective, their attitude, and of course, magre-reciprocate din po sila ng gratitude. Napaka-importante po na we always, sa mga students ko, pagising niyo sa umaga, say a little prayer and then thank God. Kasi yun ang pinaka-importante talaga is to be grateful for what you have para pagkatiwalaan ka ng mas marami. So, gratitude talaga dapat. We should not be proud kung ano man ang meron tayo always. Dapat we need to be grateful first. So, maliit man or malaki yung nasa ating life. We should be grateful. So, natutunan ko rin po yan at always pinapaalala sa atin ang ating another sponsor from USA, si Ate Boots from Houston, Texas. So, kung nanonood ko man po, sobra ang dami pong tinuturo sa akin. So, I'm always grateful talaga po for your friendship and love. So, maraming salamat, Ate Boots, Tita Manay, Ate Boots from Houston, Texas, Tita Manay from Arizona, USA, Sir Jose. Sir Jose from California, sponsor po, si Sir Jose sponsor ni Oliver. So, maraming salamat sa inyo. Sa mga students ko, thank you so much for growing with me. Sana hanggang sa matapos ang ating school year at nasa iba-iba na kayong year at section. At hanggang sa matapos niyo yung pag-aaral nyo, ay nandito pa rin kayo at maaalala nyo ang tinuturo ko. So, yun pa lang, trophy na yun sa atin. So, aside from nag-i-inspire tayo ng ibang tao, is nai-inspire at natatouch din natin yung lives ng mga estudyante. So, thank you so much for your love. Mga estudyante ko, ang susweet niyan sa akin. So, every bati niyo sa akin ay lumalaki yung puso ko talaga. Yung puso dapat ang pinapalaki, hindi yung ulo. Huwag ganun. Okay, so wala pa yung iba. Magbasa mo na ng mga comments. For students. Sige, babasahin ko kayo para alam ko kung sino yung section na wala. Yung iba nag-i-screenshot na. Where are you doing? Bigyan ako ng Nakasulan, data. Nagpakamot. Ayun. Full butter gear na ako kasi sa ulan. May kunin na ako. Naririnig niyo ba yung ulan? It's so relaxing. Sige, sabi ni Jam Conde. Good morning, ma'am. I'm Jam from Nine Rivera. Yes, Jam. Zilla's Farm and Ed TV. Wow, marami ata tanim na gulay si Pai Ingo. Sipag. Opo, sobrang sipag niya. And yung bigay po ni Ate Books na lupa, may space na tinatamnan. So, kasama rin po yun sa education na magtanim. Diba? So, kung maalala nyo rin po doon kila Padi-Padi, ay nagtanim tayo ng talong. And for sure, inaanin na nila yun. Kaso, hindi lang po muna sa mga nagtatanong kung hindi po tayo makapunta doon. Kasi, meron tayong sinisettle na usapan
with their father. So, check muna natin yung kay Edmund. Pero anytime soon, pupunta tayo doon kasi may bibigay po tayong grocery. So, yung grocery na binibigay po ng sponsor natin ay unti-unti natin. Kasi alam mo naman, wala na masyado silang sponsor. So, kung may dumating man po, kailangan natin i-budget. Kasi po, pag binili natin agad, nauubos yun agad dahil alam mo, walang nagkakontrol masyado. I mean, kahit hindi pa naman gutom, minsan nasasayang. So, kailangan natin budget. Ayun. So, thank you so much, Dilas Farm and FPT. Shout out to sa inyo. Natalie Chloe sabi sa'yo, good morning. Natalie Chloe sabi sa'yo. Hindi mo lang kayo shout out mga anak ha. Ang dami ko. Nakikita ko naman yun. Jenny Lee Versity. Hi ma'am, kaya ako mag-inamit. Akala ko yung kapatid ko na alam. Hello, Ate Yana Makulit, sabi ni Karen. Si Mrs. Oragon Honey. Okay, so sana nanonood po si Tita Manay. Tita Manay, again, thank you so much from the bottom of our heart. Napakalaking tulong po ito and nakaka-touch kasi naalala niyo po kami ng asawa at si Yana, yung pag-ibig girl. So maraming salamat po sa bigay niyo. Tuwang-tuwa po si Yana sa shoes and sa mga bags. Maraming salamat. At ito po, definitely we'll be sharing this din sa mga anak. Mga apo ni Lola Teray kasi tatlo po yun. Kinder, tamang-tama po mga workbook. And sa anak po ni Kay Ibo, i-share po natin. Yung mga nag-aaral din po yung mga anak, dalawa, si Mark, kayo kapatid niya. So, sa Mark, si Marlon. I-share po natin. May echo po kasi, wala na. Kasi dahil dito, so, tinanggalan na. Thank you so much, Tyrone. Si Tyrone po na sa Abu Dhabi, shout out sa'yo. Pa-support din po na kanyang channel, Tyrone Tamsakmatic. Classmate ko po siya nung high school. So, ayan. At nasa Abu Dhabi siya ngayon. Ingat ka dyan, mate. And regards ka ng ating mga teacher na kasama. Naku-teacher ka na ngayon sa San Rafael National High School. Doon din po kasi kami nag-graduate sa San Rafael National High School kung saan ako nagtuturo ngayon. So, napaka-honor na kasama ko namin yung mga dating teachers namin nagturo. Naririnig, ano ba? Maingay ba ang ulan? Mga bata? Mga anak, maingay ba yung ulan? Or okay naman, malinaw naman? Lakas ng ulan eh. Mag-2 months na po ulan sa Bicol. Grabe. Bahang-bahan na po sa labas namin. Buti na lang pababa yung daan. Kasi kung hindi, baha to. May taniman po kasi dyan sa dulo. Ang ginawa niya, binutasan niya yung ginawa niya ng yung parang way yung tubig para lumabas dun sa taniman. So ngayon, dito na nagbabaha sa daanan namin. Out sa'yo, Manoy. Kinausap ko na dun si Manoy. Sabi ko, Manoy, pwedeng doon na lang i-exit yung tubig. Hindi ko tayo doon nakinggan. So, do something about it definitely. Kasi, hindi nga po wala nang ulan na, mga ilang araw na yung umulan. Pero, sobrang dami pa dito ng tubig. Hindi lang madalas yung mama ko ang anak ko. So, hindi safe. Kaya, nakausap niya naman natin in a proper way. We need to do something about it now. Kaya, kakausapin ko pa ulit. That's, hanggang sa mga tatlong pakiusap. Isarado na yun. Kasi may way naman sa likod na pwedeng magawa ng madadaanan ng tubig. Eh, dito talaga sa harap. May mga nag-uusing dyan, maraming mga sasakyan. So yung tubig, nasa yun. Kaya, game lang sila. Pero pinapausapan ko natin ng maayos. Wala pa lang sa kanila. We'll try another. Ang masakot ng beses na pag-uusap. Tapos kayo na lahat ng dalawa.
Asan kayo, mga anak? Asan na kayo? We cannot start na ang unti nyo. Pa-share nyo naman sa mga classmates ninyo. Link please para makapag-start na tayo. So again, Tita Manay from Arizona, USA, maraming salamat po sa padala ng isang bag. Actually, sobra pa sa isang bag ng mga crayons. Maraming salamat. Crayons, workbook, pencils, erasers. Ito, na-appreciate ko po ito para sa akin. And with cards, punchers, folders, yung cardboard, saka yung mga laruan ko ni Yana, and yung shoes na rin. So, Justin! Naghuhugot ka na naman, Justin, ang aga-aga. Malamig daw po, ang sabi niya. Parang siya. Malamig daw po. Ang ibig sabihin, yung crush na malamig sa kanya. Oh my God, Justin! At si Maika, huhugot din. Kuya Shaw, Shaw po ba? Shaw? Kuya Shaw story. Tamsak, salamat maraming tamsak po. Maraming salamat po sa pag-dalaw sa ating live. Kuya Shaw story. Ayan. Thank you so much. 2 weeks. Ano yung 2 weeks? 2 weeks na ulan. Sama mo yung December. Halos nung December. Ulan din eh. So magpo 2 months na tayong puro ulan. Nagre-rest lang ng 1 week. Ilang days. Ulan ulit. So 2 araw na pong suspended yung class. Actually, nung isang araw pa eh. So almost mga 3 days na suspended yung class last week. Dahil sa ulan. Grabe po kasi hindi po safe na yung mga estudyante natin ay kumapasok pa rin ganito. Lalo na sa may mga lugar na bahain na dito sa Bicol. So, kailangan ko na i-suspend ang klase. Ma'am, Haggard Crayons. Elementary, anak. Elementary. Pagka magaling ka sa pag-review, pag magbibigay tayo ng rewards, yung crayon daw. Magpapaano tayo ng crayon. Sayang ba? Ay, sayang. Sige. Hinihingi po ang estudyante ko and we cannot accommodate you all. Mamaya, magpapa-raffle na lang siguro or something para mabigyan ng opportunity na magkaroon lang sa'yo. Thank you so much. Sayang. Hali po sa condo ni na Justin D. Tapos hindi po. Oh my God. Live ka. Ang lamig ng condo daw. Nire-relate ko talaga ang lahat sa pag-ibig. Napaka-genius ng mga bata. Okay, liligpitin po natin ito maya-maya kasi kailangan ko ng laptop. So again, shout out sa aking classmate, Tyron Tamsak Matic. Let's support din po si Ty. And si Mrs. Araban Honey, shout out sa'yo. And yes, lady. It's sharpener. Yes, lady. Kuya Shaw Story, thank you so much. And Zila's Farm and Egg TV, shout out to you. May bagyo pa lang. Yung bagyo? May bagyo. Shout out kay Papa Romeo Ribuya. Hindi ko mabilang share ko, basta marami. Thank you pa. Stage father, Mr. The Prospect. Hello, Papa. Shout out sa'yo. Ayan, shout out sa mga taga Santiago, Erica City. Shout out, Carl! Ayun, dalawa pa lang nakikita ko sa Lane Ribuya.
si Jam at si Card. Asan ang 9 ribuya? Tuwag pa? Mag-thank you ka muna sa akin. Thank you! Thank you po. Thank you. Thank you po, Tita Nanay. Mga Tita Nanay. Thank you, Tita Nanay. We love you. Saka happy ako sa mga parents. Ako po, thank you. Saka I'll give you some mamaya. Okay? Get in tayo. happy ako dito sa mga buko pang school. Okay, baby. Okay. No, ang hiram mo yun lang. What a handsome morning talaga, Kaysar. Hindi pa din. Punta ka naman na kay Mama. Dali, dali. Ano mo ito? Daddy, favorite ka ko. Okay, so ligpit po natin to para mabuksan na natin ang laptop at mag-start na tayo ng review. Okay, sa tingin nyo anong i-review natin ngayon mga bata? Mga students? Ano, comment your answer. Ano yung for after yung mga ko? Dito, mamaya. Dito. Ayan yung iba, isusunod natin. Okay, dinosaur dito. Kasi, sinong dinosaur muna to? Anong dinosaur to? T-Rex. Wow, T-Rex! Good, dinosaur. Dinosaur! Bite it. Ah! Anak, doon ka na sa loob. Sige na, please. Si Yana, ang mga katapat niya, mga 5 bata. Anak, doon na. Doon na muna ka, baby. Okay, akin na yan. Akin na yan. Ano na sa'yo. So, go, get inside na. Bye! Bye! Oh, yung mga tinatanong ko kung ano na yung pag-aaralan natin, wala. Pero kanina ang daming hugot. Justin, ano pag-aaralan natin? Hugot pala, ah. Malamig pala siya. Sabi ko sa inyo naman, sabi ko naman sa inyo, ay, oh my God, wait lang po, ah. Panggayon lang natin ito. Nabaga sa inyo. Saksakan. Sulot. Nagasan yung party. Yes? Doon na muna, anak. Binigyan kita ng crayons na. Mami, Ako na muna yung isa. Go down. Get inside na, anak. Maano mo yung... Anak. Yana, please get inside. Please get inside. Nililigpit ko na yun. Hindi pwede, anak. Dala mo na itong tayo sa ate. Pang school mo yan. Ano na? Dali na, get inside na po. Hindi, binigyan na kita ng crayons. Get inside na. Okay, struktura ng pamilihan. Tama. Ano pa? Very good, Camille. From 9. Kompetente. Mami, ito, gusto ko. Anong medyo po? Ito. Anong medyo po? John Jay. Ay, si Micah pa lang unang sumagot. Struktura ng pamilihan. Okay. Demand at supply. Tama. Kazar from non-competent. Ay, non-chronico. Tama. So, demand and supply. Perfect. Struktura ng pamilihan. Iikot lang tayo dyan. So, madali. Madali lang ang ating exam. Eh, pwede ka ba? Ayun nga pala. Binabati ko si Ate Menchi. Happy birthday. Ay, oo nga. Happy birthday, Ate Che. Happy birthday kay Ang panganay na Menchi. nakapanganay. Ayan. Pinakapanganay po sana yung magkakapatid.
Wish ko na, ayan, lumit ka ng konti. Hindi, joke lang. Ayan, Medyo pinakamaliit. enjoy your day. Sana masaya ka. And good health lagi. Sana makatikim kami ng pansit. Hindi ka rin yan. Love you, Ate Minky. I love you. So, papashare naman ang live namin kay Ate Minky. So, shout out Ate Che na nasa Manila. Taguig ba or Cavite? I'm not sure. So, shout out po sa'yo. Maraming salamat sa paggabay mo. At pagpapadala sa amin. So, thank you so much Ate Che. Pasan lang natin yung ginawa kong pointers for you. So, I'll give the pointers for review first. So, be ready with your pen and paper. If you have your pen and paper handy, gagamitin natin yan. Konsepto ng demand. Tama kay Sir. Struktura ng pamilya, yes. Supply and demand, Jam. Tama. Dadalawa lang talaga ang name ni Kuya, Jam and Carl. Asan yung iba? Dahil po nagagana sa iba. Anong nagagana? Ano yun? Babalik pa ba? Hindi na, kay Sir. Move on ka na. Grabe talaga ang mugot mo, kay Sir. Magsama kayo ni Justin. Yung mga batang ko, hugot. Pagka hugot ang pinag-uusapan, ang galing mag-answer. Pero alam nyo, may enjoy ako pagka ganyan, nag-usap tayo ng ganyan, habang i-integrate natin sa lesson. At least, diba, may motivation tayo. Salik na naka-apekto sa demand. Perfect, yes. And salik na naka-aapekto sa supply. Okay. So, are you ready with your pen and paper, class? Ready na ba? Pointers for review, anak. Hindi dito pwede, anak. Nagtiteach si mami. Dad. Wait lang po, wait lang mga anak. Dad, pwedeng iligpit mo na tong mga gamit para hindi na muna papunta siyang. Yan na. Kanya, baby. Iligpit mo na muna. Para hindi na muna siya bumabasa. Ay, liligpit na rin yan ni Dad. Sa'yo na yan. Kita sa'yo na. Hindi, binigyan ko na siya. Nandun na yung kinukuha niya lahat. Iligpit mo na ito lahat. Mami, tataguin ko yung mga importante ko sa ng sa envelope. Yes. Mami, gawin ko naman yun. Anak. Hindi mga yan. Mga Pang picture yan. picture na yan. Mga maganda. O sige, sa'yo na ito. Tanggal mo yung paper. Go. Get inside na. Lay, kasabago ka pa dyan. Tapos, Lay, anong gusto mong gawin natin? Get inside na. Uy, Miss Floor Vlog. Ikaw ba to, Mading Floor? Get inside. Mega love shout out sa'yo. Thank you so much. Miss Floor Vlog. Ang gusto. Hindi pa pwede din. Mami, pwede ako maghingi nito? Okay, so pointers for review. Medyo tumataas na, so nagdadagdag ng ating students. Ready na ba kayo? Dito na sa loob. Gagawin ko kasi dati. Cherry Prado. Sa'yo ba to, anak? Or ginamit mo yung may ginamit ka? Ma'am, ba't ba pabago-bago siya? Ano yun? Climate change. My God, anak. Bakit daw pabago-bago?
Hindi ko masasagot yun. Hindi ko kayang sagutin ang mga tanong mo. Good morning. Ay, salamat. 3 na ang 9 Ribuya. John Lawrence Sales. Good morning po, Ma'am John Lawrence. From 9 Ribuya. 3 na. Napakadami ng 9 Ribuya. Okay. We ready with your pen and paper? Pointers for review for 89. Ay, oh my God, nabasa. Sorry. Demand. Ayan, pag-usapan natin ang demand. Batas ng demand. Sino si Haru? Okay, demand. Batas ng demand. Mga salik na nakaaapekto sa demand. 3 paraan para matukoy o maipakita ang ugnayan ng demand at presyo. Equilibrium sa pamilihan. Elasticity ng supply. Of course, supply. Mga salik na nakaaapekto sa supply. Shortage, surplus, struktura ng pamilihan at family. So, yun. Doon lang tayo iikot. Ang dali-dali ng exam nyo. Basta nag-review tayo at nag-follow kayo ng instruction, pwede kayo maka-perfect sa exam. So, shout out kay Ma'am Gigi for finishing the test questions. So, congratulations din pala, Ma'am Gigi. Ma'am Gigi is one of the finalists sa ating lesson exemplar sa Aralin Panlipunan. So, I'm honored na tayo po yung nag-shoot. Ako po ang nag-shoot and nag-edit ng video na pinadala niya. And kahapon po nagkaroon ng awarding. So, congratulations, Ma'am Gigi. Well deserved and very good experience, and it's my honor na ako yung napili mo na mag-help sa iyo to accomplish the task. So maraming salamat and congratulations sa iyo, and thank you po sa ating EPS na si Sir Pilingon for giving us opportunity na maipakita yung mga talents talaga ng teachers. So, maraming salamat. And kay Nanay Rosemary, ang ating coordinator sa high school, AP coordinator. And syempre, kay Ma'am Mabel ng ating chief, sa ABP chief. So, maraming salamat po. So, let's go back class. Tapos na ba? Ready na po? Yes, Kazar. Bakit ka lumataas ng nag-high five? Si James pala to. Okay. Kasi Cherry. Si mama mo ba to, James? James. Haru. Kaya nga, sino si Haru? Hindi ko kasi binasa kanina. Sorry, anak. Wala daw load yung iba. Okay, sige po. Balikan nyo na lang. Haru. Si Giancarlo. Okay, Giancarlo. Sorry, Haro. Pinagalitan ako. Kanina pa po ako nag-comment, sabi ni Haro. Ibahin mo name mo, boy. Kaya nga, dapat yung mga nyo pag nasa lesson. Sabagay kasi channel yan. Perfect! Interaction ng demand and supply. Thank you, Lay. Yes, James. Na-recognize na kita. Lara. Sino ba naman to? Oh my God, mga hugot. Kakahugot. Ang huhugot ng mga bata. Okay na, ulitin ko. Demand, batas ng demand. Mga salik na naka-apekto sa demand. 3 paraan para matukoy o maipakita ang ugnayan ng demand at presyo. 3 paraan para matukoy o maipakita ang ugnayan o ang equilibrium sa pamilihan. Alam nyo yun, dapat. Supply, shortage, struktura ng pamilihan at family.
Sige, buksan muna natin yung demand. Ano ba yung demand? Bukod sa nagdi-demand ang crush, ay ang ano, nagdi-demand ka sa crush mo na i-crush back ka, ano ang demand? Renji, okay. Renji. Nag-demand ka kasi ng demand, Kazar. Yan, hindi ka kina-crush back. Okay, ang demand ay tumutukoy sa dami ng produkto o serbisyo na gusto at kayang bilhin ng buyer or ng consumer sa iba't ibang presyo sa takdang panahon. Ayan. So, mga kaya nilang bilhin at may capacity silang bilhin, yun ang demand. Tumutukoy ito sa dami na gusto at kaya o may kapasidad silang bilhin para dun sa gusto nilang, sa pangangailangan nila, sa pang-araw-araw na pangangailangan. Yun ang demand. Ano ba ang mga salik na naka-aapekto sa demand, Kazar? Kahit sa online, si Kazar lagi nag-a-answer. May question ba kayo sa demand? Huwag niyo akong i-question kung ka-crush ba kayo ng crush niyo. Ito yung na-answer. Mag-music tayo. Wait lang mga anak. Let's do music. Podcast music. Para hindi masyadong boring. Kita. Okay. Panlasa at kagustuhan. Kita, panlasa at kagustuhan. Very good. Faith and blessing. Ma'am, pati ba naman sa live? Ewan ko, tinatanong ko lang din yung Kazar eh. Pati ba naman sa live, panay hugot ka, paparinig ka lang. Nung Tuesday, ganyan na ganyan ka, Kazar. Puro ka hugot. Play tayo ng music. So, kuha tayo ng music from Infraction. Ito yung mga non-popular music. Again, natin ito yung mic. Yun. Sport. Ayan. Mga inaasahan. Hello, Shiny B. Yun. Hello, Shan. Dami ng mamimili presyo. Okay, sige. I-discuss natin yan isa-isa. Wait lang. Wait. So, mga salik, bakit ba yung kita ng tao nakaaapekto sa demand? Sige nga. Bakit? Isa sa mga salik na nakaaapekto sa demand o sa kapasidad ng tao na mangailangan o mapunuan ng pamangailangan nila ay ang kita. Bakit? Sa kita muna tayo, Justin. Bakit daw? Anak, it's done. Nandun na kay daddy. Nagtago na. Tingin mo na lang kay daddy. Sige na, mami's teaching pa. Sige na, go there. Yes po. Gusto ko ikaw ang teacher. Ako, later, isukat mo muna yung ano mo, yung shoes mo. Titingnan natin. Dali na, go. Nasukat mo na. Hindi, I want to see. Go to mama muna.
Hindi, no, doon ka kay mama. Ask help. Please. Okay, sabi ni Mary Ann, ang demand ay tumutukoy sa dami ng produkto at serbisyo na nais at kayang bilhin ng isang mamimili sa isang kaukulang presyo sa loob ng isang takdang panahon. That's perfect, Mary Ann. Very good. Pero bakit? Nandito na tayo sa mga salik na nakaaapekto sa demand. Bakit? Ang salik ay isa sa nakakaapekto o na-apekto sa wow, it's so nice! Okay, go. Get inside na. Po. Anak, huwag mo na yung lilawin, anak. Please, Dad. Okay. Anak, oh, hindi mo yan pwedeng sulatan. Daddy! Hindi ko kasi... Help naman si Yana, oh. Hindi ko naman sulatan, design ko lang. Wait lang mga anak, ha? Didikit ko sa... Gagamitin ko sa... Okay, go na, go na. Sinarado ko na yung pinto. Hi! Shout out kay Oliver. Nanonood si Oliver. Pa-shout out po ate Liza. Shout out kay Oliver saka sa Versus family dyan sa may Panagan. Shout out sa'yo. Thank you for visiting our live, Oliver. So, si Oliver po ay isa sa mga bago nating kaibigan. Tinutulungan natin. So, panoorin niyo po ang mga content natin kay Oliver. Napaka-inspirational. So, ano na nga, bakit nga nakaka-apekto yung kita? Uy, hi idol! Sabi ni Kaysar for Oliver. Okay. Ang kita ay naka-apekto kasi doon tayo kumukuha ng diba? Yun yung pang-araw-araw na pangailangan. Kung wala tayong kita, kung wala tayong trabaho, kung wala tayong kapasidad na bumili. So, kaya, kung malaki ang kita mo, malaki ang pwede mong ibili sa pangangailangan mo. Pwedeng matugunan yung mga pangangailangan mo. Pero kung maliit yung kita, syempre, limitado din ang capacity mo or kapasidad mong bumili ng mga bagay-bagay. Kaya, nakaka-apekto ang kita. Okay ba yun? Gets na ba yun? Pinag-aralan naman na natin to. Review na lang. Ano pa ulit yung pangalawa? Salik. Ang pangalawang salik, sabi ni Justin dito ay, ano ba yun, Justin? Mga inaasahan. Panlasa at kagustuhan. Okay. Bakit nakaka-apekto sa capacity natin bumili yung panlasa or nakaka-apekto isa sa mga salik yung panlasa at kagustuhan? Kasi depende yun sa taste natin. Tinatawag natin na taste. Kung hindi natin gusto yung isang bagay, kung hindi kanya gusto, wag mo nang ipilit. Hindi, joke lang. Kung hindi natin gusto yung isang bagay, hindi naman tayo mamomotivate na bumili. Or kung hindi natin din kailangan, hindi natin bibilin, 'di ba? So, kaya nakaapekto kung dun sa demand ng isang bagay. Kunyari, kung ang gusto niya ay iba, kung ang gusto mo ay kumain ng manok, ang feel mo ngayong araw ay kumain ka ng manok, dadami ang demand dun sa manok, diba? So, depende yon. Kasi, depende nga sa panlasa at gusto ng mga mamimili ang demand. Ay, si ma'am. Yan, Carl. Kapag masarap ang binibenta, mas hahanap-hanapin ito. Pwede. Parang ganun din. On point ka dyan, Justin. So, kung gusto ng tao ang kwalidad na tinitinda, maraming demand doon. Diba?
So, kunyari, sa dalawang magkakompetensyang milk tea, dalawang milk tea yan. Milk tea 1, nagtitinda ng milk tea 1, milk tea 2. Ano bang gusto mo? Saan ka bibili? Siyempre, pipiliin mo yung worth the money. Yung tama dun sa binili mo, diba? So, doon ka na sa quality, doon ka sa masarap. Kesa dun sa hindi ka naman mahal. Hindi, joke lang. Okay, so onward. Justin, ba't ang daldal mo pagka-online? Mami, pwede ako ano yun? Sige na anak, dyan ka na lang muna. Mami, gusto ko Okay, wait lang. Hindi tayo tinitigilan ng mga bata. Anak, sige na, doon na muna. Mamaya na lang, mamaya. Mami, please. Sige na, sige. Humingi sa flower na ba? Kay daddy, ask ka kay daddy. Yun na. Muna kay daddy na, wala sa akin. Mami, flower na ba? Walang laman, ano. May bag ka ba gano'n, okay? Okay, so next, ano pa? Kita, panlasa at kagustuhan. Ano pa yung iba? Sabi ni Jam, ang pinagkakakitaan o pinagkukunan ng yaman, lalo na ng pera ng mga mamimili, ay isa sa mga pinaka nakaka-apekto sa demand ng mga produkto kung ang consumer ay walang pambili, walang capacity bumili. Tama ka, Jam. So, kung wala nga tayong trabaho, diba, hirap na hirap tayo pumili ng mga bagay-bagay. Umatugunan yung mga pangangailangan natin. Pero pag may trabaho tayo, may pantugon tayo, may pantustos tayo sa pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya, isa sa mga mahalagang salik talaga ay kita. Okay, dami ng mamimili. Dito sa dami ng mamimili ay kung nakikita ng mga tao na madami yung bumibili sa isang shop, maiingganyo din silang bumili. So, parang na-attract. Bakit kaya ang daming bumibili dyan sa milk tea na yan? Diba? Try nga natin, baka kasi masarap. So, magkakaroon ng curiosity sa atin. Dito, try natin. So, tataas ang demand doon. Madami na ang bumibili kapag marami pang nakapila o bumibili, mas maiinganyo tayo. Diba may mga nagba-viral ngayon na feature nga sila sa Eat Bulaga, yung sa dragon fruit juice. Diba? Parang nag-viral kasi ang dami laging namimili. So, naku-curious yung ibang mamimili na bumili doon. So, lumalaki, lumulubo yung demand. So, yun yung dami ng mamimili. Perfect Shiny B, it's bandwagon o bandwagon effect. Ang bandwagon effect ay pag nakita nilang maraming bumibili, naiinganyo din silang bumili. So, kunin natin yung meaning ng bandwagon effect. Actually, pinag-usapan natin yan nung last meeting, nung last quarter. Eto naman, ang pagpapalagay na tanging presyo lamang ang salik na nakaaapekto sa pagbabago ng quantity demanded o sa pagbabago ng quantity supply. Ano yon? Wait lang, magpahinga muna tayo sa salik ng demand. Ano pala yung ipinapalagay na presyo lang ang nakaaapekto sa demand o sa supply? Anong tawag doon? Yung iba yung Latin ba to? Sabi ni Haru, pag mas maraming mamimili po, mas maraming demand. Kapag konti naman po ang mamimili, konti ang demand. Yes, if we're talking about dun sa bandwagon effect. Ano na, wala. Ipinagpapalagay na presyo lang ang naka-apekto sa demand o sa supply. Ano yun? Sige, wait ko kayo. Uy, perfect!
Ceteris paribus. So, pinagpapalagay ng presyo lang ang nakaka-apekto sa supply. So, yan. Isa ang presyo din ang pangunahing salik na nakaaapekto sa supply and demand. Bakit? Kasi, so very good ka dyan, Giancarlo, sa Ceteris paribus. Bakit ka tumatawa, Kaysar? Ay, tama ba? Tama! Tama, Ceteris paribus. Active ni, ni Faith. Pag sa classroom, dinadaan ako sa ngiti. The very good, Faith. So, ceteris paribus ang pagpapalagay na tanging presyo lamang ang salik na nakaaapekto sa supply, sa quantity supplied, or sa quantity demanded. So, applicable din siya sa supply or sa demand. Kasi meron ding dami ng mamimili sa supply. So, we will talk about that later. Okay, so pangalawang salik, ano na yung salik? Let's go back to the demand. Mga salik na naka-apekto sa demand. So, kita, dami ng mamimili. Pangatlo, ano pa? Nasaan yung answer nyo? Okay, ayo. Kita, panlasa at kagustuhan, dami ng mamimili at presyo ng kaugnay na produkto. Kunyari, sibuyas, 'di ba? Ang daming supply ng sibuyas. Ano ang kaugnay na produkto ng sibuyas? Pwedeng yung basket, 'di ba? So, kung marami ang supply, kung maraming demand ng sibuyas, di maraming supply. So, marami din ang, ibig sabihin, doon tayo sa part ng mamimili pala, sa supply. Ano ang kaugnay na produkto ng sibuyas? Pwedeng plastic o lalagyanan. So, kapag maraming bumibili ng sibuyas, marami rin ang magagastos, madidemand doon sa plastic o sa lalagyan. So, kaugnay na produkto. Or, kunyari, nagtaas yung demand ng kape. Ano ba ang kape na pwede nating iugnay? Asukal. So, tataas din ang demand dun sa asukal. Yun yung presyo ng kaugnay na produkto. Okay, tapos yun sa presyo ng kaugnay na produkto, ano pa? Ano pa yon? Apat na. Presyo ng kaugnay na produkto or isa ring example yung substitute. Kunyari, substitute goods. Ito yung pwede mong ipanghalili. Pag wala na yung produkto, pag kunyari nagmahal yung karne, ano bang pwede nating i-substitute? Ano yung pwedeng goods na pwede nating ipangpalit doon sa karne? Pwedeng gulay, pwedeng manok na lang, 'di ba? O, 'di ba ang mahal ng sibuyas? Anong pwede nating gamitin? Pwedeng magbawang na lang, pwede naman, or pwedeng yung lemongrass, 'di ba? So, may mga kapag nagmahal yung kaugnay na produkto, kunyari nga yung sibuyas, maghahanap tayo ng alternatibo. Pwedeng yung lemongrass, pwedeng magbawang na lang tayo. So, tataas ang demand dun sa substitute goods. Ang substitute goods ay mga panghalili o pamalit. Mga produktong maaaring magkaroon ng alternatibo o pamalit. Substitute goods. Andaan niya na substitute goods. Pwede nating mga produktong pwedeng ipalit sa nagmahal na produkto. Yan, dyan, pwede tayo ng papalit-palit kapag mahal na yung produkto. Pwede tayo maghanap ng alternatibo para
masustain natin, hindi tayo magastusan. Kasi nga, depende sa kita natin, diba? Sa kita ng mga magulang natin. So, kung mahal na yung isang produktong ginagamit natin, hanap tayo ng substitute goods. Pwede yan palit-palit. Pero pag pagmamahal at crush, hindi pwedeng papalit-palit. Bad yun. Okay, tama, Kaysar. Pwedeng ipalit mo sa manok or sa karne ay isda. Pero minsan kasi mas mahal na rin yung isda eh. Basta pwede nating ipalit na mas makakamura, substitute good yun. Kaysar, pinagpalit ka ba? Ay, mention. Sorry na, Kaysar. Sabi ni Lay, ayon sa substitution effect, kapag tumaas ang presyo ng isang produkto, maghahanap ang mamimili ng substitute goods o pamalit na mas mura. Ay, galing na, Lay. Substitute goods or pamalit. Perfect yung sinabi mo. Substitution effect. Tama. Kapag nagmahal ang manok, kunyari nung December, nagmahal yung manok, naghanap tayo ng pang-substitute. Pwede nga nag-isda na lang tayo, or pwedeng nagulay na lang tayo. So, substitution effect ang tawag doon. So, very good lay. Gulay, opo, 'di ba? Kung bibili ka kung nagmahal yung mga pang-ulam, pwedeng anihin mo na lang sa likod bahay yung gulay. So, isa yan po sa mga tinuturo natin sa mga tinutulungan natin na magtanim. Magtanim ng, pag may mga bakanting lote naman sa likod bahay nila, magtanim para imbis na pambili na ng bigas, diba? So, kaya nga kino-comment natin si Paitinggo kasi marami siyang tanim. So, nisi-share niya pa sa atin, diba? So, napaka ganda. Kaysar! Aray daw. Pa-shout out, Ate Lai. Shout out sa aming Team Teng Kabisote Official. So, sa Team Aragon, maraming salamat. Thank you, Teng Kabisote Official. Part po siya ng Team Aragon. So, support niya rin po si Teng. Bakit masyadong mapanganib ang tugtog? True porn. Medyo nagkamali ako ng sabi kanina. Sabi ko, kasama ng kape. I was talking about complementary goods pala. Ang complementary goods kasi, yung kasama, kunyari ng kape, asukal. Kasama ng ano ba, sibuyas, pwedeng bawang. So, yung mag-related sila. Pero yung substitute naman, yung pamalit. Kapag nagmahal ng sibuyas, anong pwede mo papalit? Okay, so clear tayo dyan. Romulo Carolino, shout out po sa'yo, sir. Thank you, Bisote Official. John Carlo, ma'am, nagpalit ako. Buti naman. Hindi na si Haru. Sorry. Anime ba yun, John Carlo? Okay, so let's go back sa salik na naka-apekto sa supply. So, ang gagaling nyo sa online class. Nahihiya ba kayo sa akin pag sa ano? Si Kaysar niya nahihiya. Nahihiya lang yan sa crush niya. Okay, so ano naman yung normal goods? Sige, related pa yan sa demand. Ano yung normal goods? Normal, bakit natin sinasabing normal goods? Kasi po hindi abnormal. Normal goods. Ito yung mga produkto na tumataas ang halaga o presyo kapag tumaas din ang kita. So, normal goods ang tawag doon. Ang inferior goods naman, mga produktong tumataas ang demand kasabay ng pagbaba ng kita ng isang tao. Tandaan, kapag tumaas ang kita natin ng tao, may tataas na mga produkto. Ang tawag dyan ay normal goods. Pero kapag ang kita natin ay bumaba,
Hindi ang presyo, sorry. Kapag ang produkto tumataas ang demand. Mali. Kapag tumataas ang demand sa produkto, habang tumataas ang kita natin, normal goods ang tawag. Pero kapag bumaba ang kita natin, pero tumataas ang demand, ang tawag doon sa produkto na yun ay inferior goods. Inferior goods, mga produktong tumataas ang demand kasabay ng pagbaba ng kita ng mga tao. Normal goods, tumataas ang demand kasabay ng pagtaas ng kita ng tao. Yes, baby. Mag-watch ka naman na ng Bliki. Abang wala si kuya ko, wala akong Tawagin mo si ate naman. saan. Sa Bliki. Pupunta mo sa ate naman. Eh, pag hindi yan napunta. Punta yan. Sige na. Carmel, ano ba yan? Christian Leia. Bakit iba yung gamit mo account? BSN. May ano tayo, may education, Bachelor of Science and Elementary. Secondary pala, sorry. Secondary education ka pa kasi values education. So, ayan, shout out kay Christian Leia. Galing neto ni Lay, sabi ni Lay. Ang income effect naman ay habang tumataas ang presyo ng isang produkto, nababawasan ang dami para dito lumiit ang kakayahan ng kita ng isang mamimili ng produkto. Di mama, ayaw pupuntahin. Pupuntahin mo na, sige na. Pupuntahin mo na, anak, please. Si mama Iyak na yung anak ko. yung mama Wait lang. hindi ako binigyan. Ang kulit na ng anak ko. Ma'am, di po ba ito i-delete mamaya? Gusto ko pong ulitin, date po kaya ako. Nandito lang to sa channel ko, Shiny. Siguro habo ko na magkaaki. Grabe naman. Grabe naman, agad-agad. Ganun talaga pag toddler, makukulit. Makulit ang mga toddler, lalo na si Yana. Okay, so, asa na tayo? Yung normal and inferior goods. Clear tayo dyan, ha? Yung complementary goods and substitute goods, clear na din tayo. Or any questions? Meron bang naintindihan bukod sa reason kung bakit kayo hindi kinashback ng crush nyo? Next ay inaasahan ni Kaysar. Inaasahan ng mga mamimili sa presyo sa hinaharap. Ano daw yon? Lay, sige nga. Parang ang layo ko, no? Lapit ko nga yung camera para makita nyo naman ako.
Nagsialisa na yung iba. Pati ako ginost. Mahilig niya talaga mag-ghost. Sabi ni Zila's Farm and Ed TV, sabi mo lang yan kay Sir. Kaya nga, di ba, sir? So, inaasahan ng mga mamimili sa presyo sa hinaharap. Ano ba yon? Bakit naka-apekto yun sa demand? Kunyari, alam natin na nung December ay tataas yung presyo ng manok. So, habang hindi pa tumataas yung presyo na yon, alam naman natin, inaasahan na ng mga tao na tataas yung presyo ng manok. Before December, pwedeng nag-stock na sila sa ref ng mga manok. Diba? So, kaya tumaas nung time na yon ng November, yung demand sa manok. Mukha namang malinaw, diba? Gets na ba? Or for example, bumili na ngayon, ma'am, para makamura. Parang ganun ang setup. Kunyari, asahan natin na tataas yung presyo ng delata kasi ang lakas ng ulan. Habang hindi pa tumataas, nagpapanik buying yung mga tao. Kaya tumataas ang demand doon sa bagay na yon. Pumunta ng kantin yung iba. Ano daw? Pumunta na ng kantin, nag-snack, sir. I-review na lang daw po nila. Yes or no? Sige na, tawagin mo na si Ate Dangdang. Papupuntahin natin dito. Sige na. Hindi, gusto yan ni Mama, anak. Sige na, nakakulit. Kasi yung kuya na ang bagal mag-sagot. Dali na, anak. Tawagin mo na si Ate Dang. Mami, bagal na magsagot yung kuya niya. Opo, sige na, sabihin mo, pabilisin. Tawagin mo na dun sa bintana si Ate Dang, nahanap yung kalaro niya. At dahil pumunta ng kantin yung iba, ipagpatuloy natin. Malinaw na ba yung presyo sa inaasahan? Inaasahan ng mga mamimili sa presyo sa hinaharap? Any question sa salik na naka-apekto sa demand? Next. Mami, sabi ng mama niya. Wala na po, wala na daw, sure. Mami. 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 Punta na tayo sa price. Mami. Ay, sa supply, baby. May ginagawa si mama. Sabi yung mama niya, wala. Oh, wala si Ate Dang. Huwag mo nang pilitin kasi wala. Mami, kasi lagi lang ako walang... Ano ba yung supply? Mami. Dami ng produkto na kayang ipagbili ng supplier or ng tendero o tendera o ng producer sa takdang presyo at sa takdang panahon. Yun ang supply. Okay, so may mga salik na nakaaapekto sa supply. Ano-ano yon? Go! Nagagalit na yung tatay. Yes, teknolohiya. Perfect. Magbabago sa teknolohiya. Bakit? Kunyari, alam niyo na to eh. Ang galing niyo na. Teknolohiya kasi, kunyari, napapabilis at napapadami ang produksyon. Diba? Kunyari, yung harvester, yung mga nagtatanim, madaling ma-harvest yung mga or maani yung mga tanim nila kasi dahil sa harvester. Napapadami yung supply dahil sa teknolohiya. And also, kunyari, ita-travel mo yung mga kamatis. Madaling matravel yung mga kamatis kapag may
meron kang malaking truck. So, it's parang part yan ng technology. Panahon. Ang bilis magbago. Tama ba, Kaysar? Ang bilis niyang magbago. Minambilis na magbago ng panahon. Yung kompleto, Kaysar. I need complete answer. Meron bang bandwagon effect sa supply? Yes. Naiinganyo yung ibang mga produkto, ay mga producer na mag-produce kapag maraming binibili. I mean, kapag maraming nagtitinda. So, bandwagon effect yun. Unahin muna natin ang pagbabago sa teknolohiya. Ayan na nga. Pagbabago sa halaga ng mga salik ng produksyon. Lumiliit ang supply kapag, kunyari, nagmahal ang presyo dun sa gamit sa produksyon. Okay, wait lang. Maaano tayo? Okay. Happy cooking. So, kunyari, nagmahal yung sibuyas. Lumiliit ang supply. Kasi ingredients yung sibuyas, diba? Ay, hindi, pero kasi nakakapagluto din naman kahit na may supply. Wag yung sibuyas. Kunyari, ano bang magandang produkto ay pinuproduce? Kunyari, yung kotse. Pag nagmahal ang parts ng kotse, yung kasama sa salik ng production, pwedeng bumaba ang supply ng mga kotse. Parang ganon. Ganon yung isang example. Kasi meron tayong iba't ibang salik ng production, di ba? Yung lupa, yung mga ingredients, kung ano yung ginagamit mo sa production. Isang ingredients lang doon na nagmahal, pwedeng mapalitan or bumaba ang supply ng produkto. Gets? Sabi ni Jam, ang supply ay tumutukoy sa dami ng produkto at serbisyo na handa at kayang ibenta ng isang nagbebenta o sa isang kaukulang presyo sa loob ng isang takdaang panahon. Tama, Jam. Very good. Okay. Ay, wait. Ads. Okay, so una, pagbabago sa teknolohiya. Pangalawa, pagbabago sa halaga ng salik ng produksyon. And number 3, pagbabago sa bilang ng nagtitinda. Kunyari, umunti yung nagtitinda. So, mag-iisip yung producer o yung gumagawa o yung nagsusupply nun na bawasan din ang isusupply. Mami, pwede mami lahat na ito. Hindi, baby. Ibibigay natin yun. Ididikit natin yan. Hindi yan pwedeng laruin. Saan natin didikit sa bahay? Diyan. Ganun muna. May nag-work si Mami. Ano kasi? And, pagbabago sa bilang nagtitinda, gets na ba? Kunyari, ang daming nagtitinda, motivate yung producer na gumawa ng mas maraming produkto kasi maraming nagtitinda nun. Or, kabaliktaran, kung onti yung nagtitinda, bakit pa magpuproduce ng product? Onti naman ang nagtitinda. So, yun yun. Pagbabago sa bilang ng nagtitinda. Okay na ba? Gets? Next. Yan yung sa vlog, diba ma'am? Opo. Yan yung sa mga vlog. Next is pagbabago sa presyo ng kaugnay na produkto. For example, may isang farmer. Ito na yung pang-apat ha, pagbabago sa presyo ng kaugnay na produkto. Kunyari, meron kang isang farmer, meron kang isang hektaryang lupa. Kunyari, mababa. Ang tinatanim mo talaga ay palay. Kaso, bumaba yung presyo ng palay. Kaya, ngayong panahon na to, ang tinanim niya ay mais para mabenta niya ng mas mahal na halaga kasi mahal ang mais. So, parang magkakaroon ka ng kahalili. Parang substitute din na gagamitin o na itatanim
para mas marami kang kita. Yun. Gets ba? So, mais na lang muna ang itatanim ko dito kasi mahal ngayon ang presyo ng mais. So, wag munang palay. Pero pag dumating naman yung panahon na mataas ang presyo ng palay, yun ang itatanim niya. Okay? Yes, Kaysar, tama ka dyan. Okay, eto na, panglima. Napaka-cinematic naman ang ating panglima ay expectation sa presyo. Okay. Very timely to, expectation ng presyo. Kapag inaasahan ng mga supplier na tataas ang presyo, sa susunod na minsan, kinokontrol nila yung supply. Dito pumapasok ang hoarding. Ano ba yung hoarding? May mga supplier o producer na nagtatago ng mga gamit o ng mga produkto para tumaas, para pataasin yung presyo. So, may mga nag-hoarding nung sibuyas, 'di ba? Nabalita 'yon na nasisira na yung mga sibuyas na tinatago. Kasi nga gusto pa nilang lalong pataasin yung presyo. Illegal po yun. Dinadakip ang hoarding. Kasi hindi dapat kinokontrol ang presyo. Ang tawag doon ay hoarding. Parang may tao. Wait lang. Marites. Kaya wag natin gagawin ng hoarding. Bawal yon, hindi dapat tinatago ang mga bagay, hindi kinokontrol para lang tumaas. That's hoarding. Ang tawag ay hoarding. So, expectation ng presyo, yun. Next. Ay, commercial pala yun. At tingnan ko yung review ay pointers natin. Okay, elasticity. Price elasticity tayo. Ano ba ang price elasticity? Ay, supply elasticity, sorry. Elasticidad ng supply. What's that? So, ito ang paraan na ginagamit upang masukat ang pagtugon at kung gaano kalaki ang magiging pagtugon sa quantity demanded ng isang produkto sa tuwing may pagbabago sa presyo. So, titingnan natin kung elastic or inelastic ang pagtugon ng mga consumer kapag may nagbagong presyo. Kunyari, nagmahal yung sibuyas. Check natin, elastic ba to? Elastic ba yung supply na yon? So, meron tayong mga paraan para makita yung price elasticity ng ng demand o ng supply. Kasi may elastic supply, may elastic demand. Tatlong paraan para ma-check yung hindi pala. Meron kasi nito sa supply and demand. Ano yung paraan para maipakita yung interaction o yung connection ng presyo sa demand or ng presyo sa supply? Ano yung tatlo? Okay, elastic. Meron kasi tatlong uri ng elastic. Elastic, inelastic, and unit elastic. Pero balik muna tayo dun sa tatlong paraan para ma-check ang ugnayan ng presyo at ng demand or ugnayan ng presyo at supply. Meron kasi siya sa supply, meron siya sa demand. Ano yung una? Market schedule. Pangalawa, demand curve or supply curve. Pangatlo, demand function or supply function. So, pag-aralan nyo lang yun.
Mga 11 po, kailangan na nating mag-end kasi pupunta tayo dun sa wake ng mother ng ating principal na si Sir Joel. So, batang eh. So, i-end na natin. Ipagpapatuloy na lang natin. Mag-a-announce ako kung kailan natin ipagpapatuloy. So, the only time is baka bukas. Magpatuloy tayo. So, medyo mahaba-haba kasi. Pero nabigay ko na naman yung mga pointers for review. Sundin nyo lang yon, makaka-perfect na kayo sa exam. Okay? So, dyan na muna tayo sa market schedule. Pag-aralan nyo yung market schedule, demand and supply curve, and demand and supply function. So, very good faith. Meron nga tayong tatlong uri ng elasticity ng supply. Elastic, inelastic, and unit elastic. So, may formula po ng elastic. Please refer to your module. Medyo mahaba-aba yung computation nyo. Pero so far, siguro mga 1 to 2 questions lang for computation. So, pag-aralan nyo lang yung formula. So, tomorrow ulit, mag-a-announce ako kung makakapag-review tayo. Pero, sana, for 9 Chronico, meron pa kaming time for review on Tuesday. But for others, meron pa din. For 9 Kompetente, we have Wednesday. For 9 San Jose, we have Wednesday as well. Anong oy, Kaysar? Sana okay na yung, clear na yung panahon natin this week para makapag-review tayo. But if not, just in case, worst case scenario, still suspended yung class, we will do live review again. Okay? Pero sana okay na para on Tuesday, makakapag-review tayo na yung Chronico. And Wednesday, for 9 Kompetente and 9 San Jose. And 9 Ribuya. Tuesday pala, we have 9 Ribuya din. So, makakapag-review din tayo. So, hanggang dito muna natin. Tatapusin muna natin yung live review. Kasi po, 1 hour ago. Lagpas na ba tayo ng ano? So, nag-start tayo ng 9. 1 hour. Hindi, tapusin na natin hanggang 11 kasi pupunta nga kami dun sa wake ng ating principal. Sa wake ng nanay ng ating principal. Yung nanay ni Sir Joel po nag-pass away. So, my condolences po sa'yo, Sir Joel. So, any questions dun sa napag-aralan natin before we part ways? Class. So, shout out ulit Ma'am Tita Manay from Arizona, Texas. So maraming salamat po ulit sa mga school supplies na pinadala nyo. Bibigay po natin yon doon sa mga apo ni Lola Tiray at sa mga anak ni Pai Ingo. So maraming salamat. And of course, si Yana din po ay bibigyan po natin. Wala po ma'am, pero babalik pa kaya siya. Hindi ko nga masasagot yun, Kaysar. Move on ka na. Mag-move on ka na raw, Kaysar. Sige po, ako ay mamalat na. So, thank you so much everyone for being with me. So, hindi masyado na kompleto yung review natin. Sa mga hindi nakapanood, nasa channel ko, popost ko to sa channel ko.
you can always go back to the link para makapag-review kayo. So, in case na hindi mag-stop ang rain, meron kayong babalikan. Si, si Kaiser lang ang hindi binalikan. Di ba, Shan? Thank you, ma'am. You're welcome. So, let's always, may sasabihin ka pa ba? May sasabihin pa daw si Mr. The Prospect. Saan? Saan? Tinatanong ni Kaiser kung babalik pa daw siya. Yung estudyante ko. Mukugot. So ayun, kakatapos ko lang Hindi na daw siya babalik. Sino? Yung crush ni Kaiser. Ayan, muli po maraming salamat sa mga nag-antabay po sa aming live. And then, Hindi pa tayo aalis. ay hindi pa ba? And then, ayan, especially po, maraming salamat po kay Tita Manay from Arizona, USA. So, yung mga pinadala niyo po, marami po itong mararating na mga mag-aaral, mga walang mga gamit sa eskwela. Especially yung mga apo ni Lola Tiray, talaga pong wala silang mga gamit sa eskwela. Kaya, ayun, tamang-tama. Kasi nga, di ba, hirap Ah. sila sa paghanap ng pagkain. So, mas struggle din ang paghahanap ng mga gamit sa school. Kaya very timely. Thank you so much po, Tita Manny. Maraming salamat po. Napaka-grateful po namin sa tulong nyo at of course, yung mga tinutulungan nyo pa na iba. So, maraming salamat po. Pagpalain po kayo lalo ng Panginoon for sharing your blessings. So, kami naman po ang pinaka-ano is to be grateful for what you are giving us and sharing us. So, maraming salamat. Say thank you to Tita Manay. Would you like to say something? You say something? Kakaiyak na lang. Hindi kasi pinalabas. Ito ay mga negosyo na nagbebenta ng mga produkto sa hiking consumer. Ate, Daddy, ate. So si Lay ay nagre-review pa. Andyan. Later, we will call other than later. Okay? So shout out din pala sa ating team leader na si Sir Oragon Hani. Thank you so much po sa pag-guide sa amin. And we are praying and hoping for more to comes for Team Oragon. So sana ma-accomplish natin yung mga pinag-usapan natin. And with God's grace and God's time, ma-accomplish natin yun. So Team Oragon, shout out. Shout out sa buong Team Oragon. Simply Cat, DJ TV Official, Tenka Bisote Official, Pai Putol. Pai Putol, Galanas Vlog, Artista PH. So, shout out sa inyo. And of course, sa mga Team Tabang from Batu. Ayan, shout out. Team Tabang. Angelica Talagtag, ang aking inaanak na isa ring vlogger sa Bato. So, shout out sa iyo, anak. I-support din natin, Angelica Talagtag. And Kuya Noli Vlog. Kaya Noli Vlog, shout out I din po. don't say blay. Wait lang. I-shout out ko din ang aking professor sa Masteral. Ay, oo. Patanggal na lang. Wala nang music yan. Kanina pala ubos pala. Hindi, naririnig na lang. Ate, dang. Ate, dang. Pala ito, wala na rin. Sabay. I-shout out ko lang si ma'am, ang aking teacher sa Masteral. Meron din po siyang channel. Si Ma'am Nerissa Malco Beatriz. Ma'am Nerissa, so support din po natin yung channel ni Ma'am Nerissa Malco Beatriz. Yung mga, yan, yung nagmamasteral. Kulit niyang anak. Please stop shouting. Si ate lang din nagsishout. No, it's not good. Please don't shout. So again, Ma'am Nerissa Beatriz. Nag-aaral. Ayun, sabi lang. Ano lang? Ano ka sa loob? Bibigyan din natin pati ng prayer.
bibigyan din kitang crayon. Dang, ingatan mo yun ha? Okay? Nakalunod. Dang! Ma! Sabi nila dito, Ang kulit ni Yana. Gutom na ako, Dad. Pwede bang kumain tayo? Nakapagluto na rin ako. Luto na ako ng ating lunch. Ang lunch namin for today is ginataang puso ng saging. So, shout out kay May isda. Pai Ingo for sharing his blessing. Ayan, lagi tayo dinadalhan ng mga gulay ni Paingo. May mga tanim din sa kanyang bakuran, gaya ng mga sitaw, ano pa yun? Ano yun yung sigarilyas, At mani. tapos ano pa ba yun? Ano pa? Nakaka-proud lang kasi Di niya tayo nakalimutan. tsaka yung iba kasing mga tinutulungan, diba? Hindi naman sa imbis pumupunta sila sa mga bahay nung tumutulong para humingi na. So, kabalik talaga kay Kabalik Paingo. si Paingo. Si Paingo Nag-share po, siya ng blessing. kapag ka pumunta dito, siya yung nagdadala. Di ba? So, Napaka... well deserved talaga po yung pabahay kay Paingo, tsaka yung income niya. So, malaking tulong din po kasi talaga yung may sarili na siyang pedicab. Kasi dati, kailangan niya pang magbigay ng boundary para sa pedicab. So, ngayon hindi. Para gamitin yung pedicab. So, bye na daw. Sabi, thank you. You're welcome mga anak. So, hanap tayo ng paraan lagi para matuto kayo at lalo na mag-e-exam na. So, ayan, nagsialisa na sila. So, thank you so much. Let's all, para balikan niya ako, ma'am. Ako sa'yo, Krisar. Babay na. So, mag-move on ka na. So, thank you so much. As always, inspire and be inspired. And, ang lagi nating sinasabi din, huwag nating kalilimutan na mag-thank you sa lahat ng biyayang matatanggap natin. Let's always be grateful. Yes! Minsan nakakalimutan natin yan. Madalas pala nakakalimutan natin yan. Pero maganda yung aware tayo na, ang pinaka-importante is mag-thank you. Let's reciprocate love and gratitude. So, yun. So, let's always inspire and be inspired. Huwag nating kalilimutan ang pag-asa dahil ang Panginoon po ay lagi nasa atin. So, thank you so much everyone. God bless. And para sa mga taga Bicol, be safe. Sa mga estudyante ko, be safe. And sana magkita-kita tayo sa Monday. Para naman ma-inspire ulit kayo. Joke lang. I-stop ko na. Ayun na. Meron pa tayong 11 Nag-bounce million. daw. Bounce na tayo, boss Lord. Bakit Daddy, boss Lord? bibigyan ko din sa ate lang ng neto. Bigyan ko din. Later. Later na anak, later. Bibigyan ko sa ate Dang. Ito. May ibibigay ako sa kanya. Wait lang. Bibigyan Dang, ko. mamaya na. Okay, mamaya na. Mamaya na dang. Sige na, mamaya na. Daddy, Yes, bigyan yes. ko. Mamaya na anak. Mamaya. Bigyan natin. Daddy, close mo. Ano na? Ang kulit niya na. Pupunta kami kila Sir Joel. No, 12 daw. May lakad kasi si Ma'am Silva. ang dami. Parang wala si Janela. Wala ba si Janela dyan? Panerlos? Ay, hindi. Bye, Jan! Hindi pa kami aalis. Dito lang kami. Pero kung yung mga students ko, kung may gagawin na kayo, go. Tapos naman na ang review. Nanonood kanina si Oliver. Okay. Oliver. Andiyan ka pa ba, Oli? Nag-comment? Hmm? Ilang oras na to? Ano na sila. So sad. Nalungkot. Watching pa din? Nanonood si Janela, hindi lang nagko-comment. Yan, so sana this week makapunta tayo kila Lola Tiray. Kaya nga po.
So, shout out. Si Lola Teray yung super lola. Kasi inako niya lahat yung obligasyon na dapat yung mga anak niya yung dapat mag-alaga dun sa kanyang mga apo. Truth. Wala eh. Hindi naisip ng mga anak niya kung gaano kahirap mag-alaga ng mga apo at wala din siyang hanap buhay. Kaya ayun, minsan kung ano yung mga pagkain na pwedeng makuha sa bakuran nila, so yun na lang ang pinagtsatsagaan nila. Buti pa si Faith, hindi kami iniiwan. Di ba? Hindi nag-ghost. Di ba? Imagine mo, no? Wala kang trabaho, wala kang hanap buhay. Di mo alam siguro kung saan ka kukuha ng pangbuhay sa mga sa mga maliliit na apo. Makastress yun. Diba? So, mayroon pa siyang sinabi na yung buhay daw nila is parang water lily. Kung saan sila dalhin ng agos nung araw, ayun, so doon sila magtatayo na naman ng bahay. And of course, shoutout din pala and salamat sa mga Klima ko sa family dyan sa Karantas sa may Goa. Dahil tinulungan nila si Lola Tiray na gawa ng bahay. Yung bahay pala nila, pinagtulong-tulungan lang. Pinagtulong-tulungan po nung mga nandun para ayun, hindi sila mabasa sa ulan. So yung unang bahay daw po nila, ano lang, yung mga bubong, yung mga dahon ng saging, mga gano'n. Tapos laging kapag bumabagyo, laging nasisira. Ayan, tapos si Lola, pag talaga pong walang-wala na silang makain, bumababa po siya sa Batagan para ayun, manghingi ng kaunting bigas ayan, sa mga kamag-anak niya. Kaya napaka-hirap ng ganong sitwasyon. Meron din siyang anak na nagpapadala din pero talagang hindi po sapat yung perang ipinapadala sa kanila. Hindi pa rin talaga sasapat yun. Dahil meron siyang inaalagang 3 mga apo and hindi pa sila binyag. Buti nga Violet, thank you. buti nga inaccept nung school sa barangay na kahit pa paano makapag-aral. Pwede pa paano mo? Buksan mo po. Doon sa live. Ay, pagpintuan ako. Ano? Nubo na ako, sorry. And shoutout sa 9 million viewers natin na nakaantabay pa rin. Comment po kayo para ma-shoutout po namin. And ayan, shoutout din kay Kuya Gigi from Italy and kay Ate Baby. Ingat po kayo lagi dyan. And sa mga taga Pasakaw, Barangay Kitang sa Pasakaw, ayan, shoutout po sa inyo. Comment po kayo. Hello po sir, ayan, from Faith Gahero.
Hi din po sa'yo, Faith. Yan yung mga gustong magpa-shoutout dyan. Comment lang po kayo. At babasahin po natin. Ayan. Estudyante mo to si Faith? Oo. Hello da. Okay na, end na natin, Dad. Sige na paalam tayo. So, bye-bye na ulit. Nagpaalam na kasi ako kanina. Bye-bye. God bless everyone. Tita Manay, thank you so much. Sana mapanood mo po ito. Hi! I love you too, Janela. Sige na, end mo na. Thank you, Janela. Faye, thank you. Lay, thank you. Sa lahat ng mga estudyante ko, thank you so much. Love you all. Bye-bye. Wave hi! Di, wave hi! Alam. Wait.